Hi guys! It's me, Michelle B. and her clashable comments sa aking YouTube channel. Hello, hello, hello! Kamusta po kayo? Guten Morgen, everyone! Guten Morgen, good morning, good morning, good morning. Good morning, good evening, good afternoon. Charot. Kung anong oras man yung mapanood itong video na ito, ayan. And yes, thank you so much guys for supporting my videos, YouTube channel, for watching it from the beginning until the end. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe. Thank you po. Ayan, so good morning guys. Nandito pala ako sa aming lamesa at ang aking kape is nandito naka-ready. Suot-suot ko itong jacket ng aking asawa dahil bumaba ako guys at nagsalang na ako ng labahin ko guys. It's already 7 in the morning. So, yes, aga ko nagising guys, alas 6. Tapos, yun, nakasikasa ako ng labahan, ganyan. So, nasalang ko na siya, ganyan, kasi I'm trying my best now. Trying my best. Nagpa-practice akong gumising na kumilos ng maaga. Anyways. Tapos, ayun. Gising ako ngayon ng maaga. Ganyan. Kasi, parang sunod-sunod na gabi na late na kami matulog. Ganyan. As in, late na sa amin kasi 11 ng gabi. Ayun ang pinaka-late namin matulog. At alam mo yun, ako kasi, as jumujonda na, charot. Parang pakiramdam ko, pagka nilipasan ako ng antok, ang hirap na ulit akong makatulog. Parang ganyan. Ewan ko bakit. Basta ganun. So, yan. Andito yung kape ko. Kape tayo! At thank you guys sa panonood ng aking mga vlogs. Guys, update. Nakapagano na ako guys. Nakapagsampay na ako ng labahan. Tapos, makikita niyo ba sa labas guys? It's snowing. Wait. Ay, pakita ko sa inyo pag lumabas. Nandito ang aking Jusawa bells. At sabi ko gusto kong pumunta ng bayan. So, ayan, sasabay ako sa kanya kasi tapos na rin yung kanyang break time. At hatid niya ako sa bayan. Ayan. So, ayan. It's all white. I told you. It's raining. It's raining. Huh? Wait, also. Okay. There's a lot of... Uy, grabe guys. Nakita nyo, ang puputi na ng paligid. Ang dami tinan nyo kung paano sila magtapon, di ba? Kung malapit lang talaga bahay namin, dadahin din eh. Hindi po mapakinabangan sa Pinas. Woo! Hallelujah. Hi guys. Sa bayan pala ako. Which what I've said. Grabe, ang lakas ng snow ngayon guys. Tapos alam niyo ba yung mga bus? Ibang mga bus, yung mga public bus, wala na. Hindi na sila mag-drive dahil sa sobrang snow. Makikita niyo ba yung paligid ko? Ayan. Dahil sa sobrang snow, punong-puno talaga. Ganyan. Hindi na sila mag-drive. So, maraming mga bata na naglalakad na lang pauwi. Kasi nag-announce sila na no public bus or driving at this moment because of the strong snow. So, yeah. Pero ako, dahil malapit na naman tayo dito sa bayan, amoy ako sigarilyo. Nagsigarilyo kasi dito sa nadaanan. Baho talaga ng sigarilyo guys. I don't really like the smell of sigarilyo. At buti na lang talaga yung asawa ko is hindi na nagarilyo. Nandito na ako dito sa City. Pero una ako dun sa bibilhin ako para sa aking Jusawa bells. Guys, tapos na ako din sa bayan. Sarado yung kabilang ito yung kasi yung church. Tawag dito. Sarado siya. So, dito tayo dumaan. Nalulusaw na guys yung mga snow. But, sisimula na naman ang another batch. Kita niyo ba yan, no? Lulusaw na sila. Pero nagsisimula na naman yung another batch. Ayan, no? Kita-kita niyo may lumilipad. Ganyan
kasi wala naman siya. So yes, hanapan ko lang ng chanelas yung asawa ko guys. I like moving around the city. Guys, update. I am now in the park. Grabe, ang lakas ng ano dahil nga ulan na may kasamang snow, tapos puro snow, tapos ganyan naman dito guys yung ano tubig. Ang dumi, di ba? Ang dumi niya. Andito ako ngayon dumaan sa may park para mapakita ko sa inyo. Now, it's already winter wonderland. All white guys, as in to the highest level, and to the left, and to the right, and to the back, and to the front. Charot. Ayan, oh. Naginala-gala talaga ako guys sa bayan. Ayun. So, pauwi na ako guys. Alas 4 na. Tapos, nag-decide ako na wag nang mag-pass. Maglakad na lang kasi nga gusto kong mag-enjoy dito sa snow. As what I've said, this is my favorite season here in Germany. Oh, winter. And I like it guys. I really like this. The white. Hindi lang ganun ka kasi pag malamig na malamig, diba? But I like this. I like it. It's very beautiful when all it's white. Pakita ko na yung sa harapan. Kita niyo ba yan? That's how. And it's starting to snow again, guys. Grabe yung dinadaanan ko, oh. Look at my feet, da. And, ayan. Nagsimula na naman siya ulit. And yeah, this is really it is, guys. That all will be white. Ayan. Gamit ko yung stabilizer ditong phone ko. Ang ganda ng stabilizer dito, guys. As in, hindi mo makitang, ano na, oh, kahit ganyan-ganyan ko, guys, oh. Naka-stabilize siya. Ang ganda lang ng stabilizer nitong phone na to. Ayan, ganda. To the highest level. Guys, it's starting now. And I'm going to walk faster because the snow is coming again. Ha! Ilagay ko to, guys. Ang aking ano. Yan. So. Ginauso. Char. Ayan. Whew. Nandito yung pinamili ko. Yaw! Ito yung simula kagabi ng pinapanood niyo yung vlog natin, sa latest vlog natin. At ngayon buong araw talaga. And that's why I like this. Siguro pag titigyan ako ng mga tao nandito, laro sila guys. Meron silang, ano ba yun? Sled? As in guys. Oh my god. It's all white now. Kahit sa city. Which is may taga ano naman kasi dun guys ng mga ano, snow. May mga taga-tanggal naman ng snow sa daanan. So yes. Woo. But ito, ano pa to? Hindi pa to ganun ka ano. But yeah. See you sa bahay. Ay mga papunta guys. This is the park. Madala silang sled? Ano ka tawag ko? Hello. Nadala sila mga sled. Maglaro sila. Ayan, nagbabalik na gusto. Ako guys pa uwi kasi galing tayo sa bayang Similayan. Charot! Yeah. At dito pala ako dadaan sa Madamo. So, kailangan hindi tayo patumihan dahil we're going inside the house. Wow! Grabe, ang putik dito. Dami ng taong dumaan dito. Pagka natunaw pa man din to guys sa mga snow, putik talaga siya. As in, putik talaga. Pakaputik. Pagka natunaw na yung ice. Tapos, alam niyo ba, pag natunaw yung mga ice, naglalabasan na yung bulate. Alam niyo yung earthworm? Ganyan. Madaming ganun. Ayun yung makikita nyo. Pag nasa ano. Di ba? Putik na putik talaga siya. Kasi nga, pag natunaw na siya, naging water siya. Siyempre, may lupa. Ganyan. So, putik talaga siya. So, yan. Look at that. Yeah? Okay. See you na nga lang sa bahay, guys. Hi, guys. I'm home. Kapagod.
Kapagod maglakad sa snow, ang sakit-sakit na pa ako. Grabe yung paglalakad ko ngayon guys sa snow, ganyan. So, yun. Anyways, pupunta ako ng Aldi. Bili na ako ng ng drinks ng asawa ko. Drinks. Ayan, kasi yun ang wala siya dito. The drink. Yun lang naman. Ang kailangan kong bilhin. Yun. Anyway, ito yung nabili ko sa bayan. Try natin yung muffins na muffins ng Riven. Kasi natry ko na yung sa Aldi, natry ko na rin sa Lidl, masasarap sila. So try natin. Tapos salad mix. Tapos I got an intrigue of this bami. Ito na lang siya natira. So, ibig sabihin na gusto ng tao. And then, the paella. Tapos, wala pa. Yung tawag dito? Yung dalawang ganito. Tapos, salad mix. Tapos, pancake. Kasi ang aming baby boy ay nandito. Ano na yan? Tawag dito? Pang-almusal. Ganyan. Ayan. Ay, dito lang sa labas. Tapos ito ay, to guys, favorite ito ng asawa ko. Ito, sinasabi ko sa inyong steak ko. Ayan. Ayun, so, mag-ano pa ba ako? Mag-ano na lang kaya ako? Diretso na ako guys, mag-Aldi na ako. Bibili lang naman ako ng cola, yun lang. Kasi may tinapay pa naman siya dito. Tapos, pwede naman bukas kasi pag maaga pasok niya, kailangan lang. So, yun. Punta ako ng Aldi. Guys, I'm back in the house and akala ko Coke lang tsaka ang bibilin ko. Pero wala pa kaming tissue na alala ko. So, tissue. It's very important. Tapos wala rin pala kaming saging. So, saging. Dahil yung banana is live. Tapos may open ko na yung aking Tapos another tissue. Dahil wala na pala akong ganito dito sa bahay. Last na pala yung nasa lamesa. So, in case of, at least meron dyan. Kahit isa. Butter. Isa lang ng cola ng aking juice sour bells. Tapos 3 ribo. Yun lang ang binili ko guys. Sa Aldi. And then ako ngayon ay magpapakulo ako ng patatas. Wait, diyan ka muna. Diyan ka muna sa upuan. Let's cook potato guys. Gusto ko sanang magkanin pero bukas na lang kasi ang aming bata, ang aming baby Rafael is nandito sa bahay. Bukas ako, hindi kami kasi ngayon, kami pala ni Rafael. Yung asawa ko kasi hindi yun makain. Ako lang, saka si Rafael, kaya magkasundo ko. Ngayon, patatas lang ang aking. Hi guys. Ito na pala yung aking patatas, oh. Kumukulo. Tapos, mabalatan ko yung ating pinya. This is the pineapple. Ano na siya guys? Hinog na siya. Anuhin ko muna. Tanggalan ko muna ng ganito. This is how you peel the pineapple. Para may hawakan ka. Huwag mo nang tanggalin yan. That's the purpose.
And then, let's get the, what do you call this one? The ice. Let's get, or let's take off all the ice of the pineapple. And this is how I get all the ice. So yeah, di ba tanggal na? Hugasan natin. Lagyan natin dito sa tissue. And saka natin ngayon tatanggalin ang itong may dahon. So yeah. And this is it. Diba? Sabi ko sa inyo. Para hindi kayo mahirapan. Diba? Yun. Lagyan natin sa pinggan. Ayan. Tapos ito na. Wow. I hope matamis itong pinyang ito, guys. Kasi nahinog na lang ito dito sa bahay. Oh. I really hope, guys. I really hope. Yeah. Tanggalan natin ng something. Itong nasa gitna. And let's try the pineapple, guys. If it's good. Itong maliit. Uy, may ano, parang may sira, pero okay ba to? Huwag na yan, may sira. Baka masira pa tayo. Charing. Ito. Tamis! Tamis. Lagyan ko lang ng asin kasi nga favorite ko may asin. Ang tamis! Slice ko ito yung sasagay ko dito, guys, para masalagay din sa ref. So, ito guys, yung kalahati. Lagyan natin sa ref para susunod natin ng kain. Gonna be okay. Hello guys, update. Everything is cooked now. Charot. Luto na yung aking patatas. Ayun ating guys na pinya. Ito yung sausage ng asawa ko. At ito yung sa akin guys. O yung, ano yan, century tuna spicy. Kaya ganyan mamula-mula. So yun, ito yung aking rice and potato. Ayan. So waiting lang ako guys sa asawa ko. At yes, anyways, kakain-kain ako para, alam mo yun. Kasi medyo good terms na Maish. Ayan, so yun. Tapos abang-abangan natin ang pagdating na aking Jusawa Balls kasi, ayun, para magkasabay pa rin kami kumain. Hello guys, update! Nasa bahay na pala ang aking Jusawa Balls at nag-dinner na kami. Anyway, patapos na kami mag-dinner dito. At siya pala ay nagbitbit ng sapatos sa akin. Ayan yung parang winter shoes na nakita niya sa Aldi. Anyway, pag nakakakita kasi yan siya guys ng tingin niya na paborito kong kulay. Ayan, maghahanap talaga yan siya ng size ko. Ayan, yung aking Jusawa talaga. Ayan, so ngayon guys, wala na tayong ganap. Ayan lang siya. Sana nag-enjoy kayo sa ating vlog ngayon. Ayan, thank you so much guys for watching. I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Always smile. God bless us all.